1, 2, 3 mo na. Oh, action! Lalo magipakala dito mag 1, 2, 3 kanta. Aking Angeles. Nag 1, 2, 3 kitang restaurant, minorder yung buong manok. Kunin kami kita aking lele makanya. Daramdaman ko lang. Ano kami kibande. Isa kang mag 1, 2, 3 ni Ana. Alipo, Ana. O sige, Ana. Nung isa kang alak, pasintiran talaga, Ana. O sige. Kanan mo yung manok kaya, Nana. O sinaw sa itang gwardiya. Bantayan mo yung garda, na. Nung nanong gawa na kayong manok, Ana. Yung gawan mo kaya, Ana. Sung kinuha niya batal, palipitan niya batal, Ana. Sung kinuha niya pakpak, pilayan niya, Ana. And sung kinuha niya yung puwad, Ana. Pamoktokan niya bitis, Ana. Ano ko yung gawang ko, Ana. Ning kaya ba ako miligtas, Ana. Manintang manok at chukening. Kaya, bayad din na lakad ng lalaki. Sung nanong gawa mo kayong manok, yung gawan ni kaya, Ana. Hindi lang kaya lalaki. Likas din kaya sa lol. Ay, nanong gawa, sipsipag kaya bubulti ni manok. Sige po. Sa gwardiya. Sinipsipag. Sabi na, nung nanong gawa na kayo, manok yung gawa na kayo. O na nga lang nga isip niya, sinipsip niya. Ano yung manasakit na? Paborito kaya po yung paldeon. Bawa ka namin Tagalugan yan, Jer. Malay ko. Ah, Baka na niyo yung paldew. Wait Ha? ng manok. Sa